Good evening everyone. Welcome to my channel. Ako na naman po si Michelle ang inyong link code. So guys, ngayong araw na to, iba po ang aking gagawin. Ang aking gagawin po ay magyaw-yaw -yaw po ako. Alam niyo yung magyaw-yaw? -yaw. <laughs> sa Bisaya pa magyaw-yaw. -yaw. Um magsab tagalog naman magdaldal. O ayan. Uh, so guys, alam niyo guys ha, kung bakit ako magyaw-yaw? -yaw? Kasi gusto ko pong mag-comments doon po sa nangyari po na bagong pinaslang doon sa Kuwait. Ayun si uh, si um, Jolie B. Ranara. Ayun. Condol condolence po, the deepest condolence po sa pamilya. I'm so sorry about uh, we are very sorry about your uh, you know, your child. Um, your daughter. Ayun. Sa totoo lang guys, ha, shock pa rin kami. Kaming lahat na OFW hindi po madali sa amin yung mga ganitong bagay po. I mean, uh, alam mo ba yun? Ayun yung bang, nag, di ba parang dinadamdam namin, iniisip namin, pinag, nagkokomento kami, nag-usap-usap kami, yung mga ganun na sitwasyon. Hindi po madali ang mga pangyayari. No? Palagi na lang pong inulit-ulit. Yan. Alam nyo guys, nung time na 2018 ata yun, yung sa ang Pilipina ay nilagay sa pressure. Sa totoo lang po ah, ang saya namin noon kasi binan nga daw ang ano, ang kwait. Pero nung binalik na naman about how many months lang, tapos binalik na naman, nakabalik na naman, naka, nawala na naman yung ban na yon Parang gumuguho ang mundo. Para bang nasasabi ko na, ay again, mangyayari yan. See? hindi ako nagkakamali. Sa totoo lang po, sinundan pa yun ng ano eh, ni Ray Pinatay. Tapos ang kasunod doon ito. Mas grabe yung ginawa, di ba? Baka sa susunod, mas grabe pa dito. Saka hindi lang isa. Dalawa, tatlo, apat, lima. Alam nyo guys ha, sa totoo lang po ha, masakit po ang damdamin ng mga OFW na palagi pong iniisip namin na karumal-dumal na pangyayari palagi sa isang OFW na kagaya namin na naghihirap po para po sa pamilya namin. Para bang gusto naming ano ba, gusto naming palaging isisigaw na iban for lifetime. Yung hindi gusto, hindi gusto kailangan talaga iban for lifetime yang yang ano na yan, yung quiet na yan. Isa pang tanong ko guys, bakit ganoon? Dati ah, yung Saudi ya. ano lang uh, ano ba yung ano nila kaso lang doon rape lang ata yun tapos binan sila mga ilang ano din yun ilang araw ba ilang araw ba yun So yun umano sila barang sumusunod sila bakit itong Kuwait ang tigas ng mukha ba tigas ng ulo Tingnan mo nga itong, ano itong Dubai din ilang how many years na nagban ang Dubai kasi may nangyari din noon bakit ano guys, bakit sumunod na? Bakit hindi naman natin ma ma ma, ma, pro, pro, ma pro, project no? I mean, ma pre, predict pala. Ma predict na wala nang mangyayari. Pero wag naman sana ang ganyan guys na pangyayari na grabe naman karumaldumal yun, oy. Napakasakit. Ang sabi ni rape daw pagkatapos ni rape sinunog pagkatapos tinapon sa diserto. Ang sakit, no? Tapos, alam nyo guys ha, sabi pa dun buntis daw, 3 months. Pero may tanong din ako guys, na buntis siya for 3 months, nag-keep quiet lang siya. I mean, tumahimik lang siya na gano'n ang o baka inisip niya na pangasawain siya, hindi na natin mano yan. I mean, kung iisipin niya kasi doon, kasi ang mali na nakikita ko eh, she's 35 years old and this suspect is only 17 years old. So, pwede naman po tayong maghindi. Pwede tayong magsumbong sa ating amo kung ang ating amo ay mabait. Kasi nga, di ba, nasabi niya doon sa ano na, mabait naman ang amo ko, pero yung anak lang palagi talagang ano, may problema ako diyan sa anak. See? Alam nyo guys, sa, sa totoo lang ha, um, being an OFW, being as an OFW, um, palagi kong i mean nilalagay sa isipan ko sa sa, sa sarili ko ina-apply sa sarili ko na kailangan talagang magseryoso. Kailangan magseryoso na yung pagsiseryoso mo kailangan mo isama si God. Kasi hindi po natin alam kung anong mangyayari po natin dito in the future. At saka hindi naman po siguro natin gugustuhin na umuwi na lang tayo doon sa Pilipinas na bangkay na, 'di ba? I mean we are here to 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 work for our family and then after that yung pagsakripisyo mo i eh, napunta sa patayan hindi po maganda yun guys alam nyo ha sa totoo lang po ha um, gusto kong sabihin gusto kong magsigaw dyan sa ating ano ba sa ating gobyerno ba na lifetime lifetime ban lifetime ban ang dapat gagawin sa kanila hindi po yung papatawi na naman ngayon uh, <clears throat> magano magtatanggap na naman tayo ng mga bayad or ano-ano pa tapos again gagawin na naman nila 'yon ang sabi pa oh ang sabi nila sa ano na hihingi lang tayo ng more protection oh my god yun din naman ang sinabi noon eh hingi lang tayo ng more protection i mean another protection para masecure secure ang isang OFW Naku guys, sa totoo lang po ah, kaming mga OFW na pumunta dito, hindi po naman palagi na lang nandyan ang agency, nandyan ang gobyerno. We are responsible in our own actions. Kami po pumunta dito, kami po nagkagusto nito, kami po ang nag-decide na pumunta dito, kaya kailangan mong alagaan ang iyong sarili. Kahit wala yung agency na yan, kahit wala yung gobyerno, gobyerno na yan. Kaya ilagay mo ang sarili mo sa seryosong, sa seryosong ano ba, kaso na pumunta ka dito lahat ng paghihirap <coughs> tatanggapin mo pero hindi yung gano'n na mahuhulog na lang sa ma in love ka or baka nag pumapayag ka lang sa gusto ng ano ng ano mo nang ng magiging amo mo or mag anak ng amo mo hindi po kailangan po nating magsabi na hindi kailangan marunong tayong magsabi na hindi 'yan ang problema sa ating ano eh sa ating mga kapwa Pinoy eh sa ating mga, sa ating mga ano sa ating kapwa Pinay or Pinoy. Yan ang problema eh. Kasi kuminsan kasi, sa sobrang nating takot, ganyan din ako noon guys, sa sobrang takot ko, hindi po ako marunong magsalita. It's better to keep quiet na lang. Kahit mali. Ano? Lagi akong ganyan noon. Pero guys, kailangan mas tumagal tayo dito, mas maging matured tayo. You have to, yung bang, gaya sa ginagawa ko guys, alam niyo sa totoo lang ah, Mahirap ko yung tanggapin yung mga taong yan kasi hindi mo naman yan kaano-ano. Pero, dahil pumunta nga ako dito, dahil nga nandito na ako, I have to, to make a way na magkakaintindihan kami or matatanggap ako bilang ako. Kasi strangers din tayo sa kanila. Same sila sa atin. Strangers din sila sa atin. Pero ano bang way na para, para maging safety kayo sa isa't isa? Guys, to communicate. To tell what is the truth. Yung ganun guys. Alam niyo ha, sa totoo lang ha, marami pong kapwa natin, maraming mga Pinoy, maraming mga OFW na gaya ng nagtatrabaho sa mga bahay. Marami po sila guys na tahimik lang sila, hindi nila alam ang gagawin. Kaya yun din ang isang naisip ko guys, dapat kung palabasin ninyo ang isang ano, ang isang katulong, i-educate nyo muna dyan sa Pilipinas, Diyos ko, Sabihan ninyo na kailangan marunong kayong sumagot. Kailangan marunong kayong makipag-communicate. Kailangan marunong kayong mag-ano, makipag-usap sa amon nyo na, Madam, ayoko nang ganito, ayoko nang ganyan. Ganon sana dapat. Hindi yung, basta-basta na lang yung papuntahin ng mga Pinoy dito, mga Pilipina dito. May experience ako niyan guys eh. Noong, before ako pumunta sa Qatar noon, kasi I was in Qatar before also. Alam nyo ah, may mga sinasamahan ako sa sa PUAA, sa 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 ang ba nun? sa Red Ribbon, sa ba yun? Marami akong sinasamahan po na kahit edad nga nila hindi nila alam. And mostly talaga nangyayari yan sa mga Muslim doon sa Pilipinas. Hindi nila alam yung birthday nila eh. Hindi nila alam kung kailan sila isinilang sa mundo yun ang mga dapat ano guys eh, yun ang dapat na gawin sa isang tao eh. Kung gusto mo magkapera, yan sa agency ninyo, kung gusto kayo magkapera, ayusin naman ninyo, Diyos ko Lord, ayusin nyo. Tsaka, kailangan talagang nakikita mo tao. Hindi yung, porkit katulong lang ang pupuntahan dito eh, basta-basta na lang kayong tatanggap kahit sino na kahit hindi marunong makipag-usap. Hindi naman po ako naniniwala na hindi tayo marunong mag-English. oo. Pero yung, ang problema lang kasi is, yung ano ba yung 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 dahil hindi mo alam, dahil hindi mo alam kung paano, tatahimik ka na lang. So kahit anong gawin sa iyo okay lang. Yun yung masakit guys eh. Kaya sana naman before no, you, before kayo mag, mag mag send ng mga tao dito. You have to educate them. I-educate muna ang mga Pinay, lalo na sa mga sa mga ano masasabi nating mga bata pa. Marami din diyan sa Pilipinas na pinalabas nila, pinalabas nila na ang edad ay 18 years old pa lang tapos pinalitan ng 30 plus. Marami ding pinalabas dyan na kahit nga hindi nila alam sumagot, kahit hindi nila alam na, na ano ba, na, na, na mag-English, ayan pinapalabas. Kasi nga, pira, pira, pira. Pero guys, isipin naman ninyo guys, buhay po yan. May pamilya yan sa Pilipinas. Kailangan interviewin, kailangan anuhin, tanungin. Ano bang ano mo? Kailangan marunong ka ba? At saka nandun yung observation, guys. Bakit gano'n na lang? Kailangan talagang, kailangan talagang, hindi yung ganito na alam ng, ang alam lang ng ano, katulong siya, kahit anong igagawin sa kanya, okay lang yun. Kahit ni-rape na siya, okay lang yun. Hindi po. Masakit po ang nangyari eh. Masakit po kapwa po natin yan. Ano kaya kung mangyari din sa atin yan? Sana naman sa mga agency na yan, huwag kayo mag iisip lang palagi ng pera. Alam nyo, may isip ako eh na, kung gusto mo nang, kung gusto mo nang lumabo yung negosyo mo, kung gusto mo yung, yung ano, safety na ano, na negosyo, kailangan mo kailangan mong gawin na, yun bang, ang mga katauhan mong pinapadala dito sa labas, eh, marunong. Yun bang, hindi yung, hindi, ni birthday nila, hindi nila alam eh. At saka yung mga 18 years old, magtataka ka, batang bata pa nito, tapos 35, 36. Yung palagi yung nangyayari guys, isa totoo lang. Tapos yung training doon, Diyos ko, akala mo naman eh, wala namang masyadong ginagawa doon, wala namang masyadong, hindi yung, ang, ganyan talaga ang Pinoy. Experience ko kasi ito eh. Hindi man yung, kailangan may magsasalita sa kanila. Habang nandyan sila sa accommodation, kailangan may nakikipag-usap sa kanila, ganito ang mangyari, ganyan kailangan ano hindi yung binabantayan lang na hindi mabuntis binabantayan lang na hindi makalabas para hindi mabuntis para makaalis para sigurado yung pera di ba ganun palaging agency eh Tsaka ano, alam niyo guys, ha, pagdating dito, ipalo up naman ninyo. Lalo na pag nakita mo yung katulong na ay napakatahimik pa naman Hindi nga marunong mag-ano yun. So, kailangan ipaluap talaga yan, guys. Hindi yung ganun na lang, na basta-basta na lang. Lalo na pag nireklamo, sabihin na na, Uy, four months ka na, wala, kami, wala na kaming pakialam sa'yo. <coughs> yung ganun. Hindi yung ganun, guys. Kasi, sa totoo lang ha, walang ibang, walang ibang ma, ma, matatawagan, walang ibang, ano, contact yung, yung mga katulong na yan, gaya namin, kundi ang agency lang. Tapos, imbis na agency na, kami ang anuhan, kami ang uh, bibigyan ng pansin hindi, ang amo na tuloy ang binibigyan ng pansin kahit may mga problema kami ganun yun, bakit ganun guys katingnan nyo guys ha, itong mga nangyari na to, alam mo sa totoo lang, sabi ko nga ay naku hindi kabaguhan, maya maya yan may mangyayari na naman, may nire na naman yan, tapos sabihin na uh, mag -a lang kayo ng proteksyon para sa akin lang po kailangan talagang i-lifetime ban para makikita din nila kung gaano kasakit sa atin. Para malalaman nila kung gaano kaimportante ang tao sa atin. Hindi yung ganun na, okay, basta-basta na lang, porkit ano, porkit katulong lang, pwede bayaran. Hindi, sana, sana naman maisip ng Pilipinas yan para naman irespeto tayo ng mga lugar-lugar. No? Tapos sasabihin, oo nga, maraming mga Pinoy doon ang nagtatrabaho. Ano kaya kung pagkatapos ng kontrata, eh wala na, tapos na. Yung ganun. Hindi yung, hindi yung pag ano, pag may nag-apply agad, open pa, so hala. Diretso, diretso, hala, padala, padala, padala. Imagine guys ha, in one month daw, in one month, may 100 ka, OFW ang pumalabas. May 100 ka applicants na pumupunta dito. So, yung 100 na yun, ilan bang agency? Yung mga 100 na yun, hindi mo up? I mean, <coughs> sa totoo lang guys ha, yung mga ano ba, being responsible, being, being ano ba, yung bang, isipin nyo guys ha, pumunta kami dito, pumunta yung mga katulong dito, wala silang pamilya, wala silang masasandalo, wala silang masabihan. <coughs> siguro nagsumbong hindi pa hindi pinakinggan, siguro din um, kasi mabait daw ang amo, siguro din nagsumbong na sa amo, tapos hindi rin pinakinggan, so ayan, pinagbigyan na lang niya hanggang sa mabuntis siya, pwede magano eh, siguro din nalaman ng, nalaman ng mga parents sa lalaki na nabuntis, kaya pinatay kaya sinunog pwede rin makipagkonsabuhan yung ano, yung parents, kasi nga sino ba naman ang ano, sino ba naman ang alam mo, alam mo ha, dito kasi ang mga utak dito for the future. Iniisip na palagi yung future ng mga anak. 17 years old pa lang. Isa e, kanila dito. Sino ba naman kaya ang ano? Sino ba naman kaya ang parents? Labas lang doon sa mga mabuting ta tao, no? Sino bang parents na magkagustong magkagusto na na ano? Gusto na magkaganya ng anak mo? No, baka istrikto sila, hindi pwedeng katulong sa anak, hindi pwedeng Christian sa anak. Isa pa 'yan. Kaya 'yun pinaslang, pinatay. So guys, alam nyo guys, sa, sa totoo lang kung ako lang, sana hindi na mangyari po. Kaya po, palagi kong sinasabi po, lifetime ban. Diyan sa kwait na yan. Magpo-protesta po ako, lifetime ban. Yan. Kasi, kahit ano no, kahit eh, palagay na lang natin, mali din, mali din yung ano, kapwa ako katulong si ano, si Jubilee. Oo, oh, palagi naman tayo nagkakamali eh. I mean, pero it doesn't mean you have to kill them. You have to burn them. Hindi po ako naniniwala na ang mga Muslim po ay pumapatay. Ang tutung Muslim po hindi pumapatay. The real Muslim will not kill. They will educate you more. Maybe they will separate their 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 kids. I mean their children to that uh, situation, but It's not um, advisable. The parents, the real, Chris, I mean the real Muslim would not um, ano, it advise the children to to kill to solve the problem. Just to solve the problem. No. Naniniwala po ko na ang totoong Muslim po, alam niyo guys, ang totoong Muslim ay hindi po pumapatay. The real Muslim will not kill. Siguro's ginagamit nila yung mga Muslim na ano na yan, religion. Ginagamit nila they use a Muslim word. They use the Muslim uh, religion. Uh, you know? Just to make them a popular or whatsoever. Hindi po. Ang real Muslim po ay hindi pumapatay. Kaya guys, alam nyo guys, sa totoo lang guys, ha, hindi lang po hindi lang po ang agency or or ang gobyerno ang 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 magiging responsible Kundi tayo rin na OFW na pumunta dito kasi ginusto natin to. Ang reason natin is to help our family. So to help our family, isang package mo na lang yan oh. Magiging magiging totoong tao ka. Be serious about it. Be I mean be ano ba, yung bang um, attentive. Sa lahat ng mga bagay na nangyari po, be attentive and you know, focus that one and then embrace that kind of problem before you go out pwede naman na makukuha eh. We can solve the problem by talking. By telling the boss. No? Hindi naman yung, hindi naman yung ano eh, yung bang, ah sige, pabayaan ko na lang kasi nainlove ako. Kailangan gumawa ka ng paraan para ma, para hindi ka maganyan. Kasi may mga, may mga paraan talaga guys na, para madali sa kanila, ah sige, patayin ko na to. Wala naman to silbi eh, kadama lang to. this is this human is no kind i mean no use because they are only kadama they are just only a maid but guys just to let you know we are also human being if you are a son or child of god we are also the same we are also christ i mean we are also uh, a daughter i mean son of uh, kids of uh, allah and uh, uh, god no we are all the same the only thing is you have to deal how to deal the situation but do not kill do not kill i mean guys alam nyo guys sa totoo lang po guys sa nangyari pong ito napakasakit po sa amin kaming mga kaming mga OFW sa totoo lang palagi po lang may sinasabi na Lord Lord protect us all protect us all guide us all kung ano yung dapat namin gagawin. Yun. Yun guys. Lagi ko pong lagi ko pong sinasabi na sana hindi lang po ako kung ano man yung binigay mo po sa akin Lord, bigyan mo po rin yung iba. Kung ano man yung mga nangyari sa akin na ano na swerte, sana sa iba ganyan din ang mga ano nila na pasukan nila. Ganyan po palagi guys. Pero sa itong itong itong, itong nangyari talagang ito, very ano po talaga um, hindi po makakalimutan ang hirap hirap po kaya kung, kung ako lang kung nakikita man itong video na ito sa gobyerno natin kung nakikita man ng mga tao ito lifetime ban dyan sa kuwait totoo lang. ayoko na po sa akin lang kung ako lang ang pano I don't want another case like that Karumal-dumal po talaga sa totoo lang. Kaya sana po hindi na po mangyayari yan. At kagaya noon na inisip ko pag sabi nila na we will ask for protection. The same po ang nangyari ngayon. Sasabihin na more protection, more mangyari pa. Kaya hindi po po ako naniniwala na magtanda yung mga tao na yan. Hindi po. Kaugalian na nila, at nangyari kasi kagaya noon na solve ang kaso hindi nga yun pinatay eh sabi na ibita yung naka ano ibita yung naka, naka nagpatay yung nilagay sa freezer iwan ko lang ngayon hindi ko niniwala na ano eh ano lang nila yun ano lang nila yun eh parang pinapakita lang sa tao pero hindi naman totoong pinatay yun so guys sana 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 makukunan ng aral po ang mga nangyari na yan Ah, uh, itong kaso na to kay uh, uh Joss, um, Jolie B Sana po uh, it's a lesson to learn to us and uh, sana po marami pong marami pong ano ba, marami pong examples ang nakukuha mo doon para ma-apply sa sarili mo para magiging aware ka kung anong dapat gawin. At sana po ay masasabi natin gamitin po natin ang utak natin. And ask for uh guidance from god hindi po palagi na lang yung pray ka na lang yung umiiyak na hindi ka hindi mo alam ang gagawin no ang pinaka the best talagang gagawin mo is ask ka ano help from god kasi surely god surely god will help you god will help us yun so sana po guys makunan ito ng uh, ano ano uh, leksyon sana po makunan ng aral doon sa mga taong nagsisimulang palaging iba-ibang mga boyfriend na ano na ibang lahi sana po mas malagay sa isipan niyo kung ano mangyayari sa kan sa inyo kung palagi niyo pinagpatuloy palagi niyo ginagawa ang mga ganyan hindi po kayo ang ano eh hindi kung hindi man darating sa inyo ang ano ang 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 sabing ang masasabing um, malas doon po mapunta sa mga anak niyo or sa ano niyo sa parents niyo kaya ito po yung ito po yung panahon na kailangan buksan natin ang ating mata, buksan natin ang ating isip na hindi po maganda ang mga nangyari. Yun. So, yun lang guys. Yun lang ang aking share at maikomento doon sa pangyayaring iyan. Um, again, lifetime ban dyan sa Kuwait. Yan. So maraming maraming salamat po sa inyo sa mga nag nakinig po. Maraming maraming salamat sa mga tumitingin po. Maraming maraming salamat. God bless us all. Ayan. Um, so, hanggang sa susunod ko pong ano, video at hanggang sa susunod ko pong um, topic. Ayan. So, kung gusto nyo po ng more pa on my channel, please do not forget to subscribe, like, and share. Ayan. So, magandang gabi po sa inyong lahat. God bless us all and uh, good night. Bye!